Sa nakaraang episode natin, pinuntahan natin ang Tagalog River. At totoo naman talaga na nakakamangha tong lugar na to. At sa pagpapatuloy ng biyahe natin, samahan nyo ang Gala Project at sabay-sabay natin libutin ang buong Pangasinan. So ayun guys, babalik na tayo sa baryo. At yung dinaan natin mga bato-bato kanina ay kailangan ulit nating daanan. At ang napaka-challenging dito, yung binabaan natin kanina na sobrang tarik ay aakitin natin yon. So ito na yung talagang pinaka-laban natin ngayon. Yung akyatan. So kailangan natin mag-ipon ng sobrang daming lakas. Yung napakatarik na bundok na binabaan natin nung papunta tayo dito ay kailangan ulit natin akyatin dahil wala namang ibang daanan pabalik kundi ito lang. Pero ang kagandahan dito, bago tayo umakyat at sumabak sa matinding laban, meron tayong pwedeng pagkuhanan ng malinis na tubig. Dahil sigurado ako nakakailanganin natin to habang umaakyat tayo. Start na tayo guys ng matinding laban. Akyat na tayo. At yung dala natin, yung backpack natin na siguro approximately 10 kilos or more. Ang dami nating dala. Wala pa kami sa kalahati pero nakakahingal na. Workout ka ba? Ha? Workout. Kaya nga eh. Apensan natin dito. Yay! So doon tayo galing guys, sa bato na yan. At grabe yung pawis natin. Tagaktak. At nasa kalahati na tayo ng nakyat natin. At sabi ko nga kanina medyo mahirap lang dahil meron tayong dala na approximately 10 kilos na backpack natin. So dito lahat ng mga gamit ng mga kagala natin. Kaya yun, tara! Let's go! Lapit na guys! Finally guys! Narating din natin yung tok-tok. Tuktok ng 1. Wala tuktok ng 1.8. Ay, ako po. Pero mataas-taas ang pumunta rin. Kaya nga. Hala, na-imagine ko yung motor na. Pahinga muna tayo na guys. So yun guys, kailangan natin muna magpahinga dito. Kasi grabe talaga yung akyatan. Pagkarating natin dito sa taas, nagpahinga muna tayo dahil mahaba-haba pa ang kailangan nating lakarin. Pero hindi tayo masyadong nagtagal dito dahil meron pa tayong susunod na pupunta na spot para kahit papano masulit natin yung pagpunta natin dito. Sa buong buwan ng biyahe natin siguro, ito ang pinaka-extreme na biyahe natin. Kasi grabe talaga. Sabi namin adventure pero to the max talaga yung adventure na to. At sobrang enjoy din guys kasi napakaganda ng spot natin at napaka genuine ng lugar. Kaya ang saya guys. At sa pagpapatuloy ng biyahe natin dito, hindi natin inaasahan na makikita natin ang isa sa mga abandonadong minahan. Dati raw itong minahan ng tanso pero ngayon ito na yung itsura niya. Nakakalungkot lang dahil nasira yung bundok pero wala na tayong magagawa at parte na lang to ng kwento ng lugar na to. At sa di kalayuan mula dito sa lokasyon natin ngayon ay narating din natin ang tinatawag nila ditong Mount Matwiltwil. Pero dahil gawal na tayo sa oras, hindi na natin to inakyat sa taas. Pero hindi natin pinalagpas yung pagkakataon na mapaliparan natin to ng drone.